So ito na, nabuo na natin yung makina, no? Shortcut tayo kasi ano, panda rin na natin. Hello, magandang hapon mga bangketa, no? Meron tayo ngayon i-refresh na Mio Sporty. Ito ay hard starting. Pag hard starting po, laging yung tatandaan pag hard starting. Ang cause ng hard starting, pag hindi mo ako sa tune up, sigurado i-refresh nyo na siya. Ito, bababa ko muna yung makina, shortcut muna natin, bababa natin, tapos tingnan natin mamaya kung loss compression yung piston or tingnan natin. So muna. So ito mga sir, no, nakalas na natin. Ngayon ang susunod natin gawin, babaklasin na natin to yung block para makita natin yung piston saka yung valve tappet. Yun lang naman po ang cause ng hard starting pag hard starting yung motor nyo. Pag hindi makuha sa tuning, sa carb, may problema po sa compression o kaya sa valvula. So fast forward po tayo dahil cellphone lang gamit natin. Fast forward po natin, babaklasin natin. Let's go! So ito, no, backlash portion tayo. Baklasin natin. Tapos pagtapos nito, shortcut ulit natin video kasi magpo-full storage na naman tayo. So palagamit. ayan, tanggal na natin. Tingnan natin yung piston. Tingnan natin yung piston, no, kasi pinapansin niyo guys, pag hindi tagal na hindi na-refresh yung, tingnan nyo to, oh. Nadurog na, putol-putol na, putol yung guide, oh, wala na, oh, malutong na. Tapos kaya hard starting siya. Tingnan natin yung kanyang clearance. Oh, makikita natin clearance dito. Oh. So makikita nyo talaga yung clearance. Dapat yan gabuhok lang. Yung sinasabi nila gabuhok lang yung clearance. Pero ito talaga malaki. Di makita sa camera pero sa totoo lang malaki. So yun, ang gagawin natin, palitan natin ng piston set kasi wala naman tama yung makinis naman yung block. Oh, makinis yung block. Tapos hasahin natin yung valve. Ayun, tutong. May singaw na rin po yan. Durog-durog yung ano kasi malutong. So okay, shortcut na ulit tayo. Ayun, nasa portion na tayo gamit yung grinding compound. Lagyan nyo lang po itong gilid nya. Tapos mano-mano. Huwag kayo gumamit ng grinder, iba kasi kung ano ginagamit eh. So, mano-mano lang. Asa-asa lang. Tiyaga-tiyaga. Diba? So yung iba dyan gumagamit ng gasolina, no, pagkatapos nilang hasain, gumagamit ng gasolina tapos buhusan para lang buhusan to para makita mo kung may singaw dito. Pero sa ano natin, technique natin, hindi na diskarte. Makita nyo lang na pantay yung labi ng ito itong labi na to. Pag makintab na parehas yan, makintab na rin to yung labi nito, okay na yan. So tapusin ko to, tapos salpak na natin. Yan, magbubuo tayo. Saglit lang ito ha mga boss, kasi internal storage ng cellphone natin mahina. Kaya saglit lang ito, putol-putuloyin ko lang video ko. Lagay ko na itong piston. Lagay yung lock.
Lagay yung lock. Lagay yung block. Ilagay yung block. So ito na, nabuo na natin yung makina, no? Shortcut tayo kasi ano, napanda rin na natin. Ayun. Tahimik na po siya. So maraming salamat. Pa-subscribe po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.